concentrate tong do. Pin ko, ayan. Ako habang nagkakape dahil mahilig po ako sa kape, ayan. Ang sarap ng kape. Ayan, ito po yung molder ko. Ayan. Papagawa na naman yung abogado kasi, ayan. So dapat po pag nag-ano tayo dito ay ganito. Lagyan po natin ng maraming harina ito. Yung ano ko, electric oven. Ayan, bahala na. Maraming salamat po sa mga bago kong mga kaibigan, bagong subscriber po. Maraming salamat. Ang aking followers po sa Facebook ay 8,938 na. Ayan, nandiyan na naman ang partner in crime ko, na very supportive sa akin, si partner Percy Facial. Ayan, shout out sa iyo. Ayan, gawa po tayo ng Manpushi. Ayan. Ayan guys. Anuin natin ito ng manipis na manipis guys. Pasensya na kung hindi ako makahawak ng cellphone. So ayan. Hindi na kasi ako pwedeng mag video dito. Dire-diretsyon na lang yan. Ayan. Kasi puno na yung cellphone ko ng mga videos. Ayan. Lagi mo share sa group page. Ay, nagsishare ako, partner. Wala namang pumupunta talaga. Alam mo yung kailan ako nag-live, nandun si Gabon Noel, si Jubilin, ikaw. Ayan, doon po yung time. Ayan. Ay, nako. Baka nandun sila sa kabilang premiere. Ayan guys, ito na po. Gaganyan ko lang natin. Yan. Circle. Ay. Ganyan kaliit pero lalaki pa yan guys. Kasi ano, i-flat natin masyado. At ilagay natin. Nandito yung ano ko. Ito yung tray kasi ito yung tama lang na sukat doon sa electric oven ko. Ako'y naglalaba habang magluluto nito. Tapos pupunta pa ako mamaya doon sa ano, sa no? Makikita na nila, puntahan ka kasi daming member doon at credit mo din yun sa Facebook post. Busy kasi ako kasi ano, bukas may pakain kami. Ito, request ng magbe-birthday ito. Ayan, hirap pa naman gawin ito kasi dapat manipis na manipis, ayaw niya ng makapal. Lalaki pa ito kasi ano. Ano rin 4:30 Pinas time ay ano, premiere ni Kapatid Dong. Buti pa yung kaano niya, grupo niya sa ano, Team Kapuso, very supportive sila. Ako nga laging nandun pag ano, nag-premiere siya eh. Ang dami niyang nag-chat sa akin sa messenger ko kasi yung mga nag-follow sa akin, hindi daw sila makakomment. Sabi nila, sis, hindi ako makakomment sa ano, sabi ko, ang nakalagay kasi sa akin ay ano, after 24 hours na napalo nila ako, doon pa lang sila makaka-comment. Diba sa baba doon may zero post. Makikita mo yun. Di na see yun. Okay. Unahin ko muna ito. Yan. Nag-chat na ako kay
kay Lovely. Ay, kahapon daw, kahapon yata, yung binigay mo sa akin ng araw na yon. Tapos nandun yata sa Baguio. Magpapakimo yata. Nakita ko nga yung niya, mga uploads niya sa mga post niya sa Facebook na humihingi sila ng dugo na pangsalin sa kanya kahit na anong klaseng dugo na. Napakalapit kayo sa amin ni Lovely. Hello kapatid Reggie, thank you. Pasensya na, busy ako, gagawa ko ng Ayan. Ito kasi kalit na ganito, i-plap pa natin ng ganyan, ayan. Tapos, ganyan. Ayan. Ayaw kasi nila ng makapal, ayan. Dito sa Libanon, ganito ang gusto nila. Maraming salamat sa pagdalaw, ayan. Ayan, ito okay na ito. Ngayon ito guys, lalagyan natin ng thyme. Ayan. Ito po may dalawa po akong tray na ito kasi ang kasya doon sa electric oven. Ayan. Habang wala pa yung alaga ko kasi pag nandito na manonood yun ng TV, makaka-copyright ako. Magdikit-pen na kayo dyan. Partner Percy, nandiyan yung kaibigan ko. Dikitan mo na siya. Di kasi ako makapag yung kamay ko ay dalawang kamay dapat talaga ito. Ayan. Nakadalawa mo po tayo. Tapos ilagay natin yung thyme. Paggagawa kasi tayo ng ganito, manushi ang tawag dito, manais dito sa Libanon. Dapat talaga manipis na manipis. Kasi naglalaba ako ng damit sa kabila, bedsheet ng alaga ko, ayan. Ayan. Ayan, good morning. Samahan niyo ako, ayan. Habang ako ay nagkakape. Yan, itong maliit, dapat i-roll natin sa Maraming nagpapakargo dahil takot sila. Dahil may gyera dito. Ako umalis na yung kargo ko. Sana ako ulit ang magbubukas. Ayan guys, ipapakita ko sa inyo. Ayan. So ngayon guys, ay lalagyan po natin ng thyme na may oil ito. Ayan, cooking oil to. Ayan. Ganyan po guys. Mamaya, ipakita ko sa inyo. Baka kasi matapon pa yung thyme nito. Ayan. Request ito ng birthday celebrant na abogado. Ayan. Masarap po ito. Meron po ako dyan sa oven din nung binili ko nung isang araw. Hindi ko pa naubos. Mamaya painit ko. Kasi wala kong oras na baka dapat kong i-on na yung Ayan. Ganito lang guys. Hindi ko pala nilagyan ng Ayan, ganyan lang guys. Tapos ilagay na natin sa electric oven. Kasi ang microwave po namin ay nabasag yung plate niya sa loob. Hindi naman sumabog guys. Hindi ko narinig kasi nandito ako lagi sa bahay. Walang sumabog. Kung sumabog sana yun ay pati yung ito. Pero hindi sa loob lang. So ayan guys, sige, magdikitan kayo. Kapatid Reggie, dikitan mo si Sis Percy. Yan ang best friend ko. Ayan guys, ilagay na natin doon. Ayan.
Susunod ulit natin dito. Ayan, dikit-dikit lang kayo. Guys, ganyan ang ginawa ko. Kaya tumas din yung subscriber ko. Partner Percy. Tumas ang subscriber ko kasi may nag-live. Punta ako doon. Ay, ang ganda doon kasi yung lagi niya akong inaano. Pinapanood niya yung full video ko talaga. Mahahaba man o hindi. Saka naging marami akong kaibigan doon. Meron kasi akong pinupuntahan noon. Diyos ko, Mio. Pagkatapos ng live niya, nalalabas ako ng 20, kaya hindi na ako pupunta doon. Pero yung pinuntahan ko ngayon ay sila, mga magagaling silang talaga hindi naglalagas. Ayan, ayan. Anong tawag niyan dito? Iwan ko, wala sa Pinas yan. Kaya pag-uwi ka, gagawa ko sa amin. Ang pangalan nito ay Manushi. Partner Percy. Basta mayroon kang arena na ito pang pizza na mixture ito, pwede mong gawin. Ito kasi mayroon ako sa pakita ko sa iyo. Ito binili ko. Yan kasi gusto ng abogado manipis. Ito binili ko na kakainin ko. Gagawa ko sa Pinas, ganito ka Ayan, ganito ganyan. Ito yung palaman niya. Ayan. Ito painit ko nga. Yan, papainit ko ito at kakainin ko. Sobra ko nung ito And then guys, ganito ang mangyayari pero ito lang kasi round. Yan. Pagkain ng Lebanese street food ng Lebanese yan. So kape tayo. Ayan. Malamig na yung kape ko. Mahilig pa naman akong Ayan. Huwag mong sunugin yung cellphone ko. Ayan. Marami akong gagawin ngayon sa araw na ito. Magdadala ko ng pagkain ng matanda. Nakaluto na ako Ito naman naluto ko. Ito ay kanin na may courgette. Ayan. Pwedeng gawin itong pizza na ganito kalaki. Gagawa nga ako ng kahit na ilan. Request kasi ito ng abogado. Birthday niya Birthday bukas. Ayan, ang laki ito. So, lagyan ulit natin ng time. Time. Ayan. Dapat kunti lang para hindi mapait. Ganyan lang. Umili lang ako ng hindi ako na ginawa to kasi marami kong trabaho pa. Yung alaga ko, hindi ko alam kung saan na nagsuot yon. Ayan. And guys, para mailagay ko na sa oven ito ay sa electric oven ko na. Iinit ko ulit yung kape ko kasi malamig na. Ako ang mahilig yung sa kape ay yung hinihipan ko. Pero ayaw ko ng malamig talaga. Yan. Ay, naku, Ayan guys, ilagay na natin. Papakita ko sa inyo. Ito
ganito ang ginagawa ko, kaya lang, yun ay circle at saka manipis. Ito ay hindi manipis, guys, yan. Oh, ganyan yung sa loob. Ayan. Patayin ko na sa dahil mainit na. Ngayon, guys, baba ko muna yan. Nandito na yung niluluto ko na, oh, guys. Ayan, dalawang tray. Ayan. O kasi yung kape ko ay ano na, malamig na, kailangan kong pain. Dito na lang. Marami pa kong kalat dito sa bahay kasi pag ganito, pag nagluluto ako, marami talagang kalat. Kasi dyan ako sa ingay ng ano ko yung, kasi ito, ngayon ilalabas ko na yung paglagyan ko. Dito ko ilalagay pag naluto na, guys. Buti kasi ito at ano, yan, dito ko mamaya ilagay. Ngayon, di pa ako nakalinis dito sa bahay ng ano, marami pa akong nilinisin. Yan, guys, habang ano, kakain din tayo. Masarap po ito, oh, pagkaing Lebanese. Oh. Subot ko man yung ano. Ayan. Painit ko lang yung kape ko. Ayan, meron ng isa ready. Dahil kasi ito kailangan ng maraming harina pag nag-ano ka. Yan. Kahit na 1 hour lang akong ano, mag-live. Masa yung kinakain? Nandito pala yung kinakain ko, guys, oh. Parang Ito na lang kinakain ko dito. Yan, nakatatlo na ako. Yan. Yan, guys, kape po tayo, kape. Tingnan yung kamay ko, puro arena. Ang sarap talaga ng kape. Papakita ko sa inyo yung niluluto ko, guys. Yan. Ayan, guys, oh. Dalawang nakasalang, oh. Malapit nang maluto, guys. Malapit na. Ayan. Masarap po ito, masarap. Pag umakaw ka sa Pilipinas, gagawa ko. Mag-uwi ako ng time. Ganito, oh. Pakainin ko yung pamilya ko ng ganito.
mga apo ko. Kasi nung umuwi ako sa Pinas, bumili ako ng kubos yung tinapay dito sa ano, Lebanon. Yun din ang tinapay ng buong Arab. Ay nako, inubos nila, gustong gusto nila. Nagprito sila ng itlog, yun ang palaman nila. Sarap na sarap sila. Kaya yung auntie ko gustong gusto rin. Kasi galing siya sa Kuwait noon, kaya alam niya kung ano yung mga tinapay doon. Ayan. Mamaya, hanguin na natin yung ano, kukunin ko pa yung kulang kasi yung ano, manipis kasi ang gusto kung ganito na lang sana lagyan, okay lang. Kunin ko pa yung ano, paglagyan ko dito. Yan, ilagay ko ito. Nakaluto na. Yan, malapit na, malapit na. So, kain-kain po tayo. Mm. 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 Yung binibili kasi nilang ganito ay mahal. Yan. Ito, ang dami ko ng ano, nakaprepare na yan para pag naluto na yon, ilagyan ulit natin. Yan. Dapat ito pala. Yan. Tingnan ko baka nasunog na. Sa kakadaldal ko dito baka nasunog na, guys. Malaki to. Ayan, meron pang dalawa, guys. Ayan. Kunti na lang, kunting-kunti na lang. Inom muna ako ng kape. Siguro pag mag-business ako sa Pinas ng ganito, maraming bibili rin. Ayan. Pwede ring cheese. Ayan. Yung shawarma nga dito may mga shawarma, o kaya yung falafel na ganon. Kasi puro mga vegetarian yung falafel, saka ito, vegetarian din. Pero yung may cheese din na isa, ganon. Pwede rin cheese. Pwede rin karne. Pwede rin karne ito ha. Pag natikman nyo yung karne nito, ganito rin do. Gisa mo lang ng ano yung, lagyan mo lemon, saka kamatis, yung karne. Gisa mo sa sibuyas, bawang. Ipanaman mo dito, ay naku, masasarapan po sila. Yan, pasensya ka na. Cellphone, di kita mahawakan ngayon. Ayan.
Unahin ko munang ito ilagay guys bago ako mag-aano naman ng ibang ano. Kasi meron pa ako dito oh. Ito pa yung duko pero itong isa, iyan. Kalahati lang yung ginawa ko, ganito lang guys, ang dami so tama na yan. Sa akin na ito may gagawin ako. Kape-kape! Malabig na po dito, inalis ko lang yung sweater ko. Ito na guys. Kunin natin yung ayan guys, alisin na po natin. Luto na po. Ayan, ganyan. Tapos maglagay ulit tayo. Yan, may 4 na pong luto. So, maglagay ulit ako guys. Yan. 1, 2, 3, 4. Ayan. Ngayon, lagyan na po natin ng thyme. Za'atar. Yung thyme kasi, pwedeng ilagay mo sa salad, mga ganon. Yan. Yan guys, lagyan natin. Kasi yung panghawak ko kasi mainit na yung tray. Yan. May mantika kasi ito guys. Ganito talaga to. Lagyan ng mantika. Ayan. Masarap ito guys talaga. Pag matikman nyo. Yung mga Pilipino alam na nila itong pagkalito. Ayan guys, ilagay na ulit natin. Yan, so kainin po natin muna ito guys. Malamig na. Yung kape ko. Asin ko yung time muna doon. Kasi ito,
Basta, dito siya. Ayan. Ayan. May dumating po, pulis. May binigay sa akin, so stop muna ako sa isa kasi kailangan kong kontakin yung ano, ayan. Tawagan ko lang yung abogado. Wait lang po. Ayan guys, maluto-luto na rin yung isa. Sige na. Good morning, sir. How are you? Sir, Mr. Michel came here and he give me the money, sir. Okay, sir. Thank you. Lalos? Iti win rahet. Ini? ما راح فاصل له ما اعطيني السنين وصلت قال بس انت ما اشرب قهوه، انت شرب قهوه. ايش شكرا ابو عبدو بس انت ما هم بعد؟ لا اوكي اوكي اوكي.
Sir, Mr. Michelle came here and he gave me the money. This is for you, sir. Okay, sir. Okay, sir. Okay. Because I'm preparing now the mais for you. Ayan guys, mayroon na naman akong naluto. Ayan, ayan guys. Ayan, nanak ko. Mainit. Mainit guys, yan. 5, 6, 7, 8. Ayan guys, nandito na. So marami. Parating na daw yung si abogado. Ayan. 1, 2, 3, 4. Hindi ka na mag-no. Ayan guys. Hindi pa siguro dito sa gitna. Ayan. Pwede. Medyo malamig na naman yung... Hello Amy! Kumusta ka na? Gumagawa ako dito ng street food. Ayan. Ilagay ko sa electric oven. Ayan. Ayan na guys. O, ilagay ko ulit. Alisin ko ulit yan. Ito na po yung naluto guys. O. 2, 6, 8. Ayan, ayan. Bravo daw ako. Bravo. Ayan yung siraulong yun. Ayan. Tawagan daw ako mamaya. So, kailangan kong i-off mamaya lahat. Wala pa naman siya. Ayan, asa na ito? Ito ko. Kasi mamaya, pagkatapos maligo ng alaga ko, nako, ano naman yan, manunood ng news, yung gera sa South of Lebanon. Ang lakas na naman ng TV. So, ang gagawin ko mamaya ay i-mute ko na lang. Kasi, wala pang 1 oras. Yan. Kaya patayin ko na lang pag 1 hour na. Ako kasi dapat ang gagawa ng do, kaso ngayon tinamad ako.
Bumili na lang ako sa bakery. Ayan. Ayan. So yan, itabi ulit natin. Gagawin ulit natin mamaya. Ilagay na muna sa supot. Ayan. Sabihin ko ng ano kasi. Diyan para makita ko yung pagtatawag yung abogado. Hindi pa luto yun. So ang gagawin ko guys ito. Yan. Yan. I-press natin ng ganyan. Ayan. I-roll natin sa ano, sa shout out sa lahat. Ayan. Sana ano pa, 1 hour bago bago lalabas sa kwarto ng alaga ko para ano. Ni. Pag kulang yung zattery, ano ko na lang yan. Ayan, shout out sa Team Ruin Lipat po. Shout out, shout out. Di pa po ako tapos. Kasi kung ibibideo ko ito, matagal. So, nag-live na lang po ako. So, thank you sa suporta. Yan, maraming salamat po. Patamsak naman po, patamsak. Titignan ko muna yung nasa oven. Pero itong kape ko, malamig na, ilang beses ko na pinainit. Ayan, sunog ka na. Nasunog ka na.
So, kukuha ko ng Tupperware, paglagyan ko. Ayan, baka biglang kukunin ng abogado. Dito po kasi imbakan ng ano po, ng Tupperware. So, ayan guys, oh. Ito po yung Tupperware ko. Meron pa akong gagawin. So, ito na po yung naluto, guys. Lagyan na natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan guys, 8 na po ito ha. Ayan. So, meron pang konti dito guys. Dapat lutuin ko ng lahat. Ayan guys, oh. Ayan. Mamaya na ako resbackan sa inyo sa sa Facebook, sa Reels. Maraming salamat sa mga nagpapalo sa akin na very supportive kasi hindi daw sila makakomment, chinachat nila ako sa Messenger. So maraming salamat. May bisita kami bukas, may bisita naman kami sa Martes. Ayan. Baka luto na. Kunin ko na yung so ayan guys ulit. Ayan. Luto-luto na naman. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito hindi pa luto yan. So maglagay ulit tayo. Yan. Ito. 1, 2. Inaano ko yung mas malaki na. 3. At saka 4. Ayan. So, lagyan ulit natin ng thyme. Ganyan lang po, ganyan. Ay, naku. Makisama ka kahit na 1 oras lang na makalive po ako. Dapat, mamaya palalabas yung alaga ko para, hindi ko na i-mute. Ang bahay po namin dito, katabi ng police station. Salamat sa nag-review. Thank you so much. Ayan. So, ilagay na naman natin at ang holder ko at mainit ito. Ayan, lagay ko ulit. At ito po, ayan, so alisin na ulit natin. Ayan. Sobrang crunchy guys.
Ayan, ito po, parang ang nipis-nipis talaga, parang patil talaga, guys. Ayan. Ayan, so lalagyan ulit natin, guys, yan. Yan. Isa. Dalawa. Mas maano kasi ito, mas matagal lumaluto kasi nasa taas nito. Yung isa na pinaglulutoan ko, nasa baba yun, kaya madaling maluto lang. Mag-isama ka naman. Walang maliit na. Ayan. Okay na, pwede na yan. Kasi kung kulang yung time ko, mayroon pa ako ditong lagyan ko lang ng mantika. Ayan. Lagyan muna natin ganyan. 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 Nagawa pa ako ng mixture pa. Yan. Guys, so ilagay na naman natin. Ayan, ilagay na natin sa oven. Tignan ko muna yung linalaba ko. Ayan. May 1 hour pa yung nilalabahan ko. Ayan guys, Ayan. Saka, asan na? Yan guys, yung bagong luto at ito yung dati nang naluto kanina, yung unang Ayan. So ngayon guys, alisin ulit natin ito. Alisin na natin yung harina dahil hindi ko na kailangan. Guys, gagawa ko ng puto. Wala pa akong narinig na tawag sa akin. Ayan. May 5 minutes pa. Pasensya na ako, hindi ako suklay. Ayan. Tumayo ako ng luto, hindi ako nanalo. Makita ito ng alaga ko, gusto rin. Ito kasi hindi sa alaga ko, kundi sa kapatid niya.
Tignan ko muna, baka masunog pa yon. Hindi pa naman sunog. Kaya lang i-turn natin kasi sa kabila ay luto na. Ayan. Ayan, ganyan. Yung hindi pa luto, dun sa labas. Ayan, luto na sa gilid ng sa kabila. So, ito-turn po natin. Ayan, guys. Ayan. Ayan. So, ibalik ulit natin. So, mayroon pa sayang itapon. Mahal. Yan, malapit na. Malapit na akong mag 1 hour. Ayan. Kasi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tatlong salang pa ito, guys. 3. Yan, guys. Ilagay na natin dito ulit. Baka biglang kunin ng abogado ito. Gusto niya niyang iuwi sa bahay nila, iuwi na niya. Yan. So, ito na lahat, oh. Ay, hindi pa naman lahat, marami pa. Marami pa dito, oh, sa nakasalang pa. Kasi magsisilos yung alaga ko, gusto rin dito. Diyan na yung alaga ko. 1 minuto na lang. Ano daw ginagawa ko? Kanina pa ako dito, ngayon lang niya. Eh? Tinatanong niya ang ginagawa ko daw. Ayan. Ako yung magpapaalam na dahil alam ko mangyayari. Ano na siya. Magpapa-TV na siya at baka makaka-copyright ako. Sayang naman. So, hanggang dito na lang mga kapatid, ha? Hanggang dito na lang. Ayan. Pasensya na po kayo. At hanggang dito na lang po talaga, 1 oras lang ang aking pagla-live sa araw na ito. Ayan, guys. Win, Mr. Gabi. Dalos. Win, Mr. Gabi. Win, Mr. Gabi. أنا ما جيت من المكتب. أنت برد المكتب؟ لا بيلي. بيلي عطيني مصاري ورحت دفعت له اليوم لغسان. أنا هو جاي هلا. نعم؟ هو جاي هلا. مشان؟ يمكن هو أخذ هيدا. شو؟ هيدا منقوشي تبعته. مني؟ أجيبه. Ay, Sus Clarita, nakahabol ka kasi ako na magpapaalam na 1 oras ko na kasi. Gumagawa ako ng tignan mo.
Pipick upin kasi ito ng abogado. Yan. Maraming salamat. Wala, kulang pala itong nilagay ko. So hanggang dito na lang, okay? Hello. Hello, hello. Ayun, hanggang dito na lang po. Kasi hindi pa tapos at yung alaga ko ay magti-TV na. Ayan guys, yung niluluto ko. Ayan, ito na po yung naluto. Ayan, pipick upin na po ng abogado. Saka nandito pa po. Ayan. At saka nandun pa. So hanggang dito na naman po ulit. Ito naman po si May Sabihin ni Lucana. Yung iba po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please, pakisupport naman po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa inyong suporta. Thank you very much. Bye-bye! Siya nga po pala. Please lang po, pakisupport nyo naman po ang aming team leader. Pakisubscribe sa Sir Rowan Lipat. At ang aking mga kasamahan sa Team Rowan Lipat. Thank you. Bye-bye!